Magandang araw mga boss, dito na naman tayo, mag-DIY ako sa inyo. Hindi pala, mag-unbox tayo ngayon. May nabili kasi ako ng bagong headset. So Sony model number niya wi300. So check nyo na lang sa Amazon guys yung presyo nito. Unbox natin. So una, galin lang natin yung plastic. So ito na siya. So ang kulay nito guys, color red. So tanggalin lang natin dito sa taas. So tingnan natin kung ano yung nasa loob nito. So balot na balot guys. Maganda yung pagkabalot nito mga boss kasi may isang box pa sa loob. So hindi talaga basta-basta masisira yung laman ng box na to. So ito, bubuksan natin una yung charger nya. Ito yung charger. So ito siya. Ito yung micro USB. May kasama siyang free yung refill ng airbag. Ito rin yung manual. Tsaka instruction paano mo gamitin yung headset natin. Ito yung manual niya. Number 1, charge muna natin hanggang 2 hours para full siya. Tapos number 2, connect natin Bluetooth. Tapos number 3, pwede na nating magamit. Ito yung headset natin. Kulay red yung headset na napili ko mga boss. Tapos ito yung design niya. Ito yung battery niya. Dito nakalagay sa gitna. Balay pesto to sa may bandang batok. Tapos yung kabila naman, dito mo makikita yung power button tsaka yung volume up and down. Pati yung saksakan ng charger. Laman ng box natin boss. Yung headset mismo, yung charger, tapos yung free earbuds. So, charge muna natin to bago natin i-connect. So, sa susunod na DIY natin kung paano mag-connect gamit yung NFC. Di na natin ay sa Bluetooth. Apat na lang natin dito tapos automatic na yung settings niya. So, tuturo ko sa inyo paano yun. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe and like.